Hey guys, nami sa car. Mga umiglitsyon. Lechon. Pili. Pilang kilo ani? 400 ba? Na 400 na di ay ang lechon. Experience the lechong car. O sige na, iing na. Palit naman ito. Wow, daghang kwarta. Lah, Ano pa po kay murag daghan siya kwarta, guys? Gisuklian ba yata sa konduktor ha? Pambaya kalimti. Guys, So, okay na ni, uy. Papalit na ba itong mga bayot dito sa balay? So, dara mong gipalit nga lechon. Namang lechon, guys. Kasi ang itong alcohol na to eh. Ano ilang mo sa bar? So, kayo. Para niya mag-ipalit nga lechon din. Mga kagawin lang. Iko beef. Crispy kaayo, guys. So, kailangan na may plastic. Actually, kinatag na doon. Kinuha lang actually. Sa program. Ano, may suka, uy. Ito na tayo suka. Oh, it's okay. You just use your... Wala sa spoon. Ako nabasa ko spoon. So, wait. Kasi mga pangalan. Panit. Guys, nangayo kong suka dito. Nangayo kong suka dito. Kuya, naghatag siya. This is not sabaw. This is suka, baby. There's no sabaw, man. Sabaw na lang ang lechon. Oh, oh, na, pwede pa yung sabaw. No, there's sabaw here, sabaw. So, ano? Wow. Ako sa mga enough. No, it's enough. Nalagay ko yung suka. Nagtubaan siya. So, ay mo kalimot pangayog sa bugsuka. Pork fillet. Try it. Seriously, ikaw na lang sa istorya. Gutom na. Ano yung istorya ka? Gutom na. Basta marumi siya. Dating lechon sa kuan. Friend. Akong new friend. ML friend. Sino? Oh, si Nong. Kada lang mag-lechon si Nong. Alam na. Padala ka ng pera para ano. May Para sa pagpili kami. lechon. Kaya ka lang ng diri. Kaya ka lang ng diri. I think managing mo ni Janice na every night daw na ay pag-anak ko. Ang tanong ko, sa itong buhaton ko, kung inatang ako, o gagawin na mag-catch mo, pwede mo mag-out-out. Siya sa tayo, natin ka gawin. Bago yung pagkaroon diri guys. Busog.
bungkong. Pwede nas-scam ta. Guys, ang gihatag niya mo, bungkong. Narong. Huwag mo kabantay. Ano? Patilaw na niya crispy oil. Oh, dito na rin. Ay, magpalit mo po guys, anak ko. Guys, pa to? Pwede half na ako. Te, Ito, give. Ganun duha ko pa ka guys. rice. Kamera mo, siya, kalkuan mo. Gabay nga nito siya. Magsuot yan ko ba? I ordered more rice, okay? You want more? Yeah. Rice is life. So, inana na siya kusog mo kag rice. Kami, magkuha ng bahay ng pag-order. Unya na lang, naginay Hindi, ko. ang makakagawa na yung ano, baby? Ang wala na yun? Sa kanila, mahal. Kaya nalapan siya ba? By 400 man ito, 50 man siya. So last na muna hibaw at 300. Yung una kong house may 380. Abot na rin 400. Magpara ko dito ko ba? Sabado Domingo kadagan sila magbalik dyan. Complete na sila. Marara ba yung tabo? Kilaw. Dami. May pa nito wala itong daghan. Kaya itong balik. Kung ano mo kanina, huso mong good kaayo yung ay. Edition ka ron. Tulo na ko stall ang open. Sabado Domingo ko na daghan. Next time sa Balon. Kuha na ba? Weekends na. Para na ako balik. 5 ka plato yung kami na magawa. 2 ka kili at Ano nakaupat mo na? tulo pa rin. Nagbuha pa rin. 5. Oo, dahil mo. May nakalimot siya siyang gikaon guys. Morning mo kaon ka bitchon sa car-car. Makalimot ka sa pila ka rice imong gikaon. Marong. Marong, magiging patilaw mo good crispy. Kaya ang giyatag ka mo kinulit crispy. Uy, excited pa kayo. So, ano siya ang winner sa rice. 5 ka rice mo nakuha. Duha iya. Lamira ba unta, no? Lang na ng crispy. Laban kayo. Naman yung ilaban sa stove burger. Uy, lami kayong burger sa stove guys. Ang lining yung promise namin. Last flavor kada meal nga. Tulog ka burgers. Kailangan to? Tulo cup burgers for only 300 pesos. Sarado yun. Yeah. Kung sa'yo kauban namin, kauban nga. Lalo siya kauban niya lang. Imalog sa wall. Mga tin, kami mga ibalik sa wall. Wow! Kasi kauban na fries. Hindi rin. Huwag tendero. Imalog sa wall. Amo to mag-inipit sa market nga, pwede mo mukhaon diri ni gabi. Naguli siya ko. Wala yun siya bisita eh. Gas ba? Wala ka na nan, ikagabi din siya, kada hapon sila magtindog na. So, actually pag-abot na mo diri pag-upa, no? Guys, nang ako i-advise pa, mag-vlog-vlog ganun mo pagpalit ang bugsta. Ay, di mo maggunit. Hindi mo magunit. Agad kami guys, kaya wala pa naligo si Jusian. Ay, ganun nga ako. Ako ragyot. Nagsabot mo, di kami maligo. Uy, kamangukay rin gabon mo. Unya, ato taso kayo kayan. Wala si April, uy. Sexy na ba yata, ha? Wow! 5 kilometers a day, ano yung Ipat ko magkakaong sulti na sexy na. Asa ba? Dapat ako kayo kayan, no?